ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Si Chang Susan na ba ang susunod na mawawala sa abot kamay na pangarap dahil sa sakit nito? At anong plano ang gagawin ngayon ni Carlos ngayon na nakalabas na naman ito ng mental? alamin natin ang mga kaganapan. Welcome back sa aking channel, Abot Kamay na Pangarap. Unti-unti na nga lumalabas ang totoong Moira sa katauhan ni Morgana, lalo na kapag nakakaharap o nakakausap neto si Robert. Hindi mapigilan ni Moira ang sarili niya. Samantala, gumawa ngayon ng isang event ang Apex para sa mga kababaihan laban sa breast cancer. Sumali si Moira sa isang pa-searching contest para kay Robert at ang makakalaban niya dito ay si Lynette. Kung sino ang manalo sa kanila Lynette at Moira at yun ay makakadate ni Robert. Sa event, sinimulan na nila Doc Katie at Doc Ray habang nagsisimula na ang event. Dumating na sa event ang lahat. Tinawag ni Doc Katie si Morgana dahil siya ang unang contestant. Nagulat ang lahat dahil bakit daw kasali si Morgana? Nagsabi si Josa na bakit naman daw ang unang contestant ay si Morgana agad. Hindi naman daw ito bagay makadate ni Robert kung sakali daw manalo ito. Bigla na rinig ni Zoe ang sinabi ni Josa kaya hinarap niya si Josa at sinabihan niya ito na anong problema mo sa tita Morgana ko. Bakit hindi ba siya pwedeng sumali? Lahat ng babae pwedeng sumali. Pwera na lang daw itong si Josa At tinaraya ni Joey si Josa. Gigil na gigil naman itong si Josa kay Joey. Gusto niya sana itong patulan. Ngunit nasa event sila. Kaya hindi niya na lang ito pinatulan. Hanggang sa maya maya tinawag na ang pangalawang contestant, si Lynette. Bigla sumigaw si Josa at napatayo ito. Sinigaw niya ang pangalan ni Lenet at nagpalakpakan ang lahat ng tao sa event. Pero si Joey, hindi siya natutuwa. Masaya naman si Analine para sa nanay niya at todo soporta ang pinakikita niya dito. Habang nagkakasiyahan ang lahat sa event at sinimulan na ang mga tanong sa kanila Lenet at Morgana, todo pigil si Morgana sa sarili niya dahil baka daw mabuking siya kailangan hindi niya ipakita na katulad siya ni Moira na madaling magalit at mapikon lalo na pag natatalo ito. Samantala si Carlos, may pinaplano na naman. Ang binayaran niyang tao sa loob ng mental institution ay pinalabas siya. Ngunit sinabihan siya neto na kailangan makabalik din ito agad dahil pare-pareha silang malilintikan kapag hindi ito agad nakabalik. Nagsabi si Carlos na oo. Habang kausap ni Carlos ang kaibigan niyang si Doc Romualdo. Sinasabihan ni Carlos si Doc Romualdo na palabas na siya para maghanda na ito sa paglabas niya. Dahil si Doc Romualdo ang magsusundo sa kanya. Dahil sa nalaman ni Carlos na nagkakaigihan na daw si Lynette at Robert, kaya kailangan niya ng kumilos. Kailangan niyang makuha niya ulit si Lynette hindi siya papayag na mapunta si Lynette kay Robert. Lahat gagawin niya, makuha lang niya si Lynette. Kinabukasan, pagkatapos ng event, si Chang Susan naman ang nagkakaroon ng problema sa gilid ng dibdib niya. Sinabihan na siya ni Diwata na karaan na magpa-check up dahil baka mamaya daw ang sakit neto ay isang breast cancer at baka daw lumala pa kapag hindi ito nagpa-check up. Ngunit ayaw ni Chang Susan magpa-check up dahil baka daw isang kulani lang ang tumubong bukol sa kanya. Hanggang sa hindi na nakakayana ni Chang Susan ang sakit. Minsan nawawala naman daw ang sakit pero meron din daw oras na bigla na lang ito sa sakit o kikirot. Pagdating ni Chang Susan sa Apex, nakasalubong niya si Annalyn. Binati siya ni Annalyn ngunit hindi makasagot si Chang Susan dahil masama ang pakiramdam niya at parang nanglalamig ang pakiramdam niya. Nagtataka si Annalyn sa kanya. Hinawakan ni Annalyn ang mga kamay niya at tinanong siya ni Annalyn kung okay lang ba ito dahil namumutla ito at nanlalamig. Nagsabi si Chang Susan na oo, okay lang ako apo, huwag kang mag-alala sa akin. Maya-maya, nagsabi si Chang Susan na baka kailangan ko lang muna magpahinga apo. Baka dahil sa sobrang pagod lang ito. Nagsabi si Annalyn na, sige Lola, sa bahay ka na lang muna ngayon para makapagpahinga muna kayo. Nagsabi si Chang Susan na, sige apo, tama sa bahay na muna ako ngayon. Napagod lang talaga siguro ako sa dami ng niluto. Pag alis ni Chang Susan, iniisip niya ang sinabi ni Doc Lindon sa kanya kanina. Dahil bago siya magpunta sa Apex, Nagpa-check up muna siya kay Doc Lindon at pinag-test na din siya ni Doc Lindon. Kaya doon nila nalaman sa test kung ano ang tumubong bukol sa dibdib ni Chang Susan. Nagulat din si Doc Lindon sa nakitang resulta kay Chang Susan. Kaya pinayuhan niya si Chang Susan na kailangan na ito agad-agad magpa magpaopera sa lalong madaling panahon para matanggal na ang bukol na tumubo dito bago pa ito kumalat sa parte ng katawan niya. Naiiyak si Chang Susan dahil bakit daw sa dinami-daming tao sa mundo ay siya pa daw ang tinubuan ng bukol. Kinakabahan siya na baka daw kapag lumala ang bukol, baka daw hindi na tumagal ang buhay niya. At saan daw siya kukuha ng pera pang opera niya. Ayaw niya daw makadagdag pa sa gastusin nila analin at Lynette. Sinabihan ni Chang Susan si Doc Lindon na kung pwede daw hindi mo na neto sabihin kay Annalyn dahil ayaw daw niya mag-alala sa kanya si Annalyn at Lynette o kahit kanino man daw. Pero nagsabi si Doc Lindon na hindi naman daw pwedeng habang buhay na lang hindi sabihin sa kanila Annalyn dahil sa sitwasyon daw ngayon ni Chang Susan. Mas okay daw na sabihin kay Annalyn. Nagsabi si Chang Susan na siya na lang daw ang magsasabi kay Annalyn kung pwede daw ay wag na muna ngayon. Nagsabi si Doc Lindon na sige ang Susan pero sana daw masabi agad ni Chang Susan bago pa kumalat ang bukol. Habang naglalakad si Chang Susan na siya, ayaw niyang mamatay, ayaw niyang iiwan sila Annalyn at Lynette. Samantala, si Robert at Lynette ay natuloy na ang date nilang dalawa. Dahil si Lynette ang nanalo sa event na ginawa ng Apex. Hindi mapigilan ni Robert na hindi niya titigan si Lynette. Sobrang saya ni Robert na si Lynette daw ang nanalo at hindi si Morgana. Habang nagkakasiyahan na naguusap si Lynette at Robert sa kabilang gilid si Carlos ay nakatingin sa dalawa. Galit na galit si Carlos. Selos na selos na siya. Gustong gusto niya nang itumba si Robert. Ngunit hindi niya magawa dahil alam ng lahat ay may sakit siya sa ulo at nasa mental institution siya nakakulong ngayon. Samantala si Carlos, nung nalaman niyang magkamuka si Morgana at Moira, pinuntahan niya agad itong si Morgana. Sinundan niya ito dahil sigurado daw siya na nagtatago lang si Moira sa ibang katauhan. Dahil malalagot daw sa kanya si Moira, pag nalaman niyang buhay pa nga talaga ito. Madami-dami pa tayo aabangan kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.